Every chess master was once a beginner. Pareha na ta. Nagsugod ta walang-wala. Ano mabalik ta sa pagkawalang-wala? When we die, we all become what we have started this kalibutan ba? So, be good always. Be humble always. Ano na siya? Nganong knight first before bishop? Because sa 64 basic principles of chess, not in any particular order, but for me, the most important thing anang 64 is control the center. Bagi na mali. Bagi tao din. 68 na lang. Pag move nimo sa king pawn, kaya ang basic rule number 1 sa 64, which I consider pinaka-important of all, control the center. So asa ang center? Kining upat. So, pag move ni mo gipon, duha na ka central square ang imong i-control, correct? Ang question magod karon, anong knight daw ang imong na-develop? Basic principle number 2, which I put on number 2 position, is knight first before bishop. Remember, there are two knights, the king side knight and the queen side knight. Okay? Nganong 80% na grandmaster ang i-move ang knight sa king? Because it is the farthest piece, minor piece to attack the king. Pila ka move before siya makacheck sa king? 4. 1, 2, 3, 4. Check. 4. Ang queen side knight, katulo. Tulo ka move, check na siya. 1, 2, 3. Check ang king. So the farthest piece to attack the king is the king's knight. That's why 80% of grandmaster kung sa opening, ang move kong knight first before bishop, king side. Then after you develop your two minor piece, you castle the day. Mama na siya, ginatundo at mga bata. So karon, kabalo na mo, anong knight first before bishop? Because ang bishop, inani po siya katarungan anak. For example, nagdusog ipon ang white, nagdusog b6, kaya mag-perk. The bishop, without moving, can directly attack the king. Kung siya kumove na siya trade po check. Nakuha ninyo? Itudlo na yung mga bata ha. Pantay, ninyohon na po na. Ang bishop, dali mo siya mag-attack. Kung nanay, open na dahil na. So ang bishop, yun ang develop sa player kay ano makaduol siya o attack sa king. Kini man ang pinakatugay maka-attack. Ang queen, pag makakita ng diagonal, maka-check mo na yung king. Samot na ni Grok. Kung ma-open na yung file ito nga, patay na yung king. Okay? So, ako na nansiran. Question na po. Question.